Kakapoy naman natong libot-libot diri sa Gantaw Hills. Pagkanindot sa view pero di gyud nato intaon mapusla nato ang Golden Boys ani kay untay makantahan ani. Ngita sa tani sa unahan. Uy, naay isa dito nagpahuway. Sir, may utto din sir. May utto sab. Sa may ato? Kita na mo ang talent sir. Lan lang bisag pila lang god. Tuloy ka. Dili man kana binuang. Kanto mo. 5 na lang ra ba niya ang kwarta. No, Sir, birada namin. Ibo Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri, sinasamba kita. Uy, mga taga nagsingko nila. Nindot man kay kanta. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal. Yan lang. Wow. Ara dong Dong. Salamat sir, ang ginawa rin magabalos ni mo daghan pang panalangin sa imong pagkamaayo, pag na maghatagod. Thank you.